Hey guys, welcome back to my channel. It's me, Nika. Have you been subscribed to my channel? If you haven't already, please do subscribe and please also click on the notification bell below so you're always going to see my video. And in today's video, I'm so super excited because I got some babies right here. Hey! I got 10 of them. And today we're going to go ahead and review them. We're going to try them all and I will show you how they work. If it's going to be a thumbs up or a thumbs down. So without further ado, let's go ahead and get it on to the video. Beshi, Liptint girl ka rin ba kagaya ko? Yes, there is a point of time in my life na parang ayaw mo nang maglagay ng something sa lips mo. Kasi di ba parang alam mo yun, ang kapal, tapos minsan parang ang hirap alisin. Gusto ko ng something na magaang sa lips. And at the same time, wearable siya kahit saan pumunta, kahit sa palengke lang, or anywhere na gusto kong lumabas lang at ayokong mukhang maputla na kagaya ngayon, wala akong lipstick. Kasi nga guys, pag-uusapan natin ngayon itong mga lip tints na to, diba? Papakita ko sa inyo kung nag-improve ba ang itsura natin at feel good ba tayo dahil we're wearing, something new. Tara, ilagay na natin to. Mag-swatch tayo ng lahat ng colors na meron itong pinadala sa atin. Thank you nga pala sa nag-sponsor. Shout out. And I'm gonna be linking the Facebook account of this friend of ours na nagpadala ng mga lip tints. And dito siya guys. Tara! Okay, so if you wanna contact her, if you wanna ask about the product, go ahead and do so. Basta papakita ko muna sa inyo guys kung paano mag-work ito sa ating beautification 101. Alright, first shade na napili ko is Red Rose. Magpo-focus si Beshi na yan. Taran! Ako pa rin ang pinafocus ni Beshi. So, ito siya. Kung nag-zoom. Kita ang pores ko, Besh. Red Rose yan. So, this is how it looks like sa ating ano ba siya? Okay. So, if I'm gonna be describing it to you guys, para siyang purplish undertone. So, dark red undertone siya. And, lagyan na natin. Meron siyang smell ng parang naaalala ko yung kabataan. Lasang bubblegum siya, guys. So, paano ba kayong maglagay ng lip tint? Kasi ako, I focus dito sa gitna. So, diba? Ganyan look, maganon. Again, ito ay, color nito ay Red Rose. By the way, guys, nung dumating siya sa akin, it has this plastic. So, tinanggal ko na parang hindi ganun pa sa camera, diba? Tanggal pa. So, na-cover siya, sealed siya, guys. And yun, that's the smell na mayroon parang bubblegum smell. Okay? That's the Red Rose. So, tatanggalin muna natin siya para mag-swatch na tayo ng shade na color. Gosh. Nag-iwan siya ng konting stain sa lips ko. Pero carry lang. That's the first shade. Now, we're gonna move on to the next shade, which is yung cherry red na shade nila. Natin kung meron detail. Okay. Oh! Dark red undertone siya, guys. As you can see, mas dark siya dun sa una kong nilagay. So, let's see kung ano bang tsura na ibibigay natin ito. This one smells a little bit, hindi siya lasang bubblegum. So, guys, it takes a little while, pansin ko lang, para mag-set. Siguro mga a minute bago nyo siya maset. Alright, let me show you how this looks like. I've started with yung lighter shade. Light ko pa. Okay guys, next we have the Barbie pink here. Try na natin ang Barbie pink. Sana bumagay. Lighter shade siya, guys. I think this is the lightest na pinadala sa akin. This one smells mabango din, guys. Iba-iba sila ng amoy, actually. Depende sa shade. I think, guys, sa lahat, ito yung I can wear sa palengke. Yung parang
normal lang nalalabas ng ako, ganun. Very ano siya, subtle lang yung shade niya. Okay. So, ito siya guys. Ito yung next shade. This is the red-orange. Obviously, orange siya guys. Akala guys, hindi ito babagay sa akin kasi morena ako nung nakita ko yung shade niya earlier kung tinitingnan ko sila. Pero I think, maganda siya. Hindi ko tinry sa cheeks ko guys because I wanted to do a separate. Ang hirap naman magburo-buro tayo ng ano dito. So, mamaya isang shade na lang. Maganda siya guys. Maganda siya. Ito guys, next is the sunset. Okay. So, i-swatch ulit natin ito sa baba. Orangey siya din siya, pero mas dark konti. Ano mo guys? Okay. Interesting yung mga shades niya guys. Guys, next we have the magenta. Ito yung color niya sa balat ko. Wow, I like this one. So this is yung red na as in red. May konting orange tone. Pero so far I like it din. Nice. Nakakabaliw sila ang dami. So what if you have like 10 lip tints in your cabinet? Tapos nili ka, lalabas ka. Ano yung shade mo kunin mo, diba? You're like, watch. So, ito siya guys. Magenta. Guys, we have last 3 shades. We have the nude. Okay, so swatch natin siya. Darker siya dun sa magenta, guys. You know what? I think this one is my favorite. Nude. It says lip and cheek tint in creamy matte. Doesn't feel like matte on your lips. It feels like you're not wearing anything. Woo! Tashi. Lips, okay ka pa ba? Okay. Last 2. Strawberry guys, strawberry. Let's try the strawberry. So this is the dog. Yung punch namin, kulit nila. Pack. This is strawberry. Focus natin guys. Focus. So, ulit ng camera ng stand ko, diba? Okay. Strawberry. We have the red pink. Ito yung una kong binuksan actually. May plastic pa siya. Okay. I think this one will fit on morena. Red pink. And guys, since ito yung last na swatch natin, ito din yung ilalagay natin sa cheek natin. Para try natin kung okay siya sa akin for cheek tint. Ilalagay ko siya. Ganyan nga. So, just imagine na yung ibang shade guys. Pa-fresh ka lang, diba? Hindi mo kailangan full makeup. So, ayan siya guys. Hey guys, we're so super done. Okay, so tapos na tayong mag-swatch. Ito na siya, ang ebidensya. Ang dama, diba? So, tapos na tayong mag-swatch guys. And you were able to see kung ano yung actual itsura niya sa fest lalo natin. So, ito siya guys. Again, ito yung brand ay hindi naman siya nagpo-focus. Ang brand niya ay Flint and Fate. Lip and cheek tint in creamy matte. Ito, medyo nalagyan natin ng konting highlight, no? Para medyo kumintab tayo. But this is how it looks like. And a couple of things about the product. Siyempre, review to, diba? Try on / review. So, pag-usapan na natin yung mga check. Okay. So, check yung packaging for me. I like it. It's very minimalist. Hindi ko alam. Yun, tanam lang siya, guys. And the next thing that I like about it is yung marami siyang shades. So, napansin ko lang. So, pangalawa yun. Pangalawang check yun. I'm gonna have to confirm kung magkano yung price nito, guys. Kasi,
they were just sent to me. So, ililink ko na lang yung price niya. Pero I believe this is very affordable. So, yun, ililink ko yung product niya sa description below. So, ano pa ba? Yung smell niya, guys. I like the smell of each product na tinry natin. So, yun. Masakit besh yung labi ko kasi paulit-ulit kong binura. Pero, so far, magaang pa rin siya sa labi ko. Yun yung masasabi kong another check for this product. So, review. Ulit natin. Packaging. Tapos yung smell ng product. And then yung isa. Marami siyang shades. So, yun guys, ang pro para sa akin. Now, probably a couple things. Sana magkaroon din ng ibang shade. Naghahanap ako actually ng ganun. Yung isa sa mga hinahanap ko sa shades actually. Yung parang ang undertone niya ay red-brown. Ganun. Yun yung parang hinahanap ko. Ito kasi, red-orange, tsaka yung medyo red-purple. Tsaka pink yung mga shades so far na pinadala sa akin. So, I'm hoping sana magkaroon ng ganung shades. Yung parang brown siya, guys. Ganito. Yun. So far, guys, this is very wearable. Is it a thumbs up? Yes, it's a thumbs up. So, yun guys, kung may gusto kayong products na ipa-review sa akin, go lang. I've linked my socials sa aking Facebook page, which is Rendon-Vlogs. Follow niyo naman ako, baka naman. Sa IG ko, Nika Holets. At syempre sa Facebook ko, Rendon-Cruz. So yun guys, wala na tayong dapat pang pag-usapan pa kung gusto nyo yung Liptint na to, kung gusto nyo bumaang ang buhay nyo, ang labi nyo, at paminsan-minsan ayaw nyo ng regular lipstick dahil mabikit sa labi, go na besh, go na. So yun, once again, thank you so much for watching my videos, and I hope you find this entertaining and helpful sa paghahanap mo ng Liptint dyan, besh. So yun lang, I'll see you on my next videos, and stay pretty!